Hindi alam sila makakagtrabaho. Nasa Japan naman. At sasaka pa kayo, di ba? Kayo.
Hanggang napakalamig naman dito. Maampo na siya. Ayan, punta kami sa blueberry tree. Ayan guys, punta kami sa blueberry tree. Nakakarap mo ba? Ayan. Ito po yung blueberry. Ito pala yung ano ng blueberry. Mga puno ng blueberry. Ay! Ay, ito! Ayan, meron din pala. Ayan guys. May plastic po ako. Ilagay nyo muna sa kamay. Pero maliliit lang ate. Isa lang ang bunga. Ganito pala ang blueberry dito guys.
Yan. Ayan guys, oh, yan ang ano ng blueberry. Ayan. Ayan guys. Ayan ang blueberry. So, bye bye. Sayon na. Sayon na guys. Sayon na baby. Ilan ganito. Okay, bye bye. Palit kami, Pastora. Oh.